Good morning. Antok pa ako kasi anong oras na ako nakatulog kagabi. Hindi na pala gabi, umaga na yun. Kasi nga, hinintay kong ma-upload yung vlogmas ko for yung para kahapon. Kasi late na nga ako kasi nga, di ba, busy tayo kahapon. So, late na rin ako nakapag-edit. But anyway, gawaan ko lang si kuya ng baon yung mga bata. Ito yung lunchbox ng mga bata. Ito yung kay kuya. Mayroon si kuyang apple, sandwich, tsaka dalawang biscuits. So, kulang-kulang na to kasi nga hindi pa rin pag-grocery. Ito, kinuha ko to. Ito, meron ako nitong pang-emergency. So, yung emergency na nakatago ko, kinuha ko na kasi wala nang ubos na to. Wala na dyan sa pantry. Tapos, ito naman yung kay Zach. Kung follower ko kayo sa Instagram, alam nyo kung paano ang lunchbox ni Zach. Ngayon po, naghihikayos. Yan lang po. At saka wala siyang sandwich kasi half day lang siya. So, kung follower ko nga kayo sa Instagram, pati ito puno to ng mga, kung ano nung biscuits, yung mga bars, yung like Milo bar siya, Cocoa bar siya, yung fruit bars. Ngayon wala. So, ayan lang yung kaysa. Kawawa naman. So, yan yung lunchbox nila. Incomplete. Kulang-kulang yung lunchbox nila. So, boys. Tingnan yung buhok. Yes, that's good. Morning star. And, ngayon pala, ano si Zach? Punta siya, where he going today na? School siya ngayon kasi pinapractice na siya sa school kasi next year you will be school kid. After Christmas school kid na siya. So naka-uniform na siya ng katulad kay kuya niya kasi ngayong araw sa school siya ni kuya niya. Hindi siya dun sa kabila sa Kindi kasi hiwalay yung school ni Zach siya ni Kuya TJ niya. So excited siya. So mag-walking din sila. First time ni Zach mag-walk kasi si kuya naglalakad na siya papuntang school. So, pinapayagan na siya ni daddy nila. Ako, kung ako ayaw ko kasi gusto ko hinatid ko pa rin sila. So, ayan, excited na sila. Okay, Zach, where's your bag? Don't forget your bag. You're so excited. Ano? No more. No more na. Sino na? Be careful, ha? You have to look left and right. And then, you have to drop Zachary. Okay? And see if it's in the kindy. Yeah, it's in a school because it's a transition. Yun ang tawag doon. Transition. Yeah, you have to go to the kindy first. I feel water. Yeah, it is. Wait, naglilik yung ano niya, yung water niya. Okay. See you. Good luck. Are you happy? Listen, learn. Yeah, listen, learn. Okay, see you. Gusto niya sumama. Okay, kuya. Gusto niya sumama. Okay, kuya, go. It's alright. We can watch you here. Holly, stay here. You're not going there, Baba. They're going to school. Say see ya. Bye. Kuya TJ, ha? Watch your brother, ha? Hug ka daw ni Kuya Zach. Bumalik pa si Kuya Zach pa. Hug ka. Ayaw niya, kuya. See ya, Zach. Mag-grocery kami ni Holly kasi kawawa naman yung mga go na daw. Kawawa naman yung mga baon ng mga bata. Kulang-kulang na talaga. And then wala na rin kasing mainom na juice kasi ano na, Wednesday na dapat Monday ako nag-grocery. So yun. Ngayon lang ako aalis ng bahay na hindi nakalinis. So linisin ko na lang yung bahay pagdating ko. So yeah. Madalian to kasi si Zach half day lang. So kailangan ko siyang pick up in 11:30. Time check is 11:23 na. So 25 to 30 minutes ang drive papunta sa town. So, kailangan sana makuha ko lang, kahit makuha ko lang naman yung mga pambaon nila. Kasi bukas babalik pa naman ako kasi tayo Christmas shopping. So, yun. Mamaya na lang ulit. Mag-drive na muna ako. Dito na kami sa coast kasi si Holly nakatulog. Baba! We're here, Baba! Baba, we're here! Come on! Okay. Okay, ang lalaki ng mangga nila, oh. Yeah, kumuha tayo ng mangga kasi mura lang. Ayan, kumakain si Holly ng fruits. Kumuha kasi ako ng fruits din. Pag bumibili ka, binibigyan yung mga bata. Ha? It's cold? Yeah, okay, eat your fruits.
always have priority one to the service desk, priority one to service desk. Yeah. I need some more. My purple. Yeah. My dog. Yeah. My dog. Yeah, this is your nappy. Where is my nappy? Where? What? Where is my what? Yeah, this is your wipes. What do you want? Banana, strawberry. Ito, gusto niya itong i-try. Oh, ito. What you gonna say? Ayan. What you gonna say? What you gonna say? What you gonna say? Okay. Right, Baba? So yan, tapos na kayo mag-grocery ni Holly. Yeah, we're done. We're gonna pick Kuya Sak. Yeah? And who? So ayan, bahay na kami. I-haul ko lang tong pinamili ko kanina. And may ikwento lang ako saglit sa inyo. Di ba nabanggit ko sa inyo na pipick upin ko dapat si Sak na 11:30. Sinet ko pa nga yung alarm ko sa phone ko na 10:40 dapat tapos na ako mag-grocery para may time pa ako dun sa checkout. Ang kinakabahan lang ako noon nung nag-grocery ako is kung marami ang pila. So, but anyway, nagawa ko naman yon. And, yun. Pumunta nga na, matapos ko mag-grocery, pumunta na ako sa school ni Sak na, like, siguro may 5 minutes pa nga ako noon eh, na naghihintay kay Sak kasi nga, talagang nagmadali rin ako para hindi ako malate. Eto na, walang lumalabas na mga bata. Sabi ko, ano nangyayari? 11:35 na, 11:40, wala pa rin. So, ang ginawa ko, pumunta na ako sa office, nagtanong ako. Yun pala, full day si Sak sa school. Kasi nga, diba, transition niya, sa school siya ngayon. Eto naman kasing asawa ko siya, yung nag-check ng bag ni Sak kagabi. Kasi diba, busy ako kahapon. Si Sak, binigay na pala ni Sak yung notes niya sa daddy niya, then hindi niya sinabi sa akin. Tapos siguro nakalimutan niya na rin kasi nga nakita niya ako busy rin ako sa kusina. So yun, yung nangyari, ayun, nagmadali tayo, nag-set up ako ng alarm. Yung pala, full day si Sak ngayon. So ang ginawa ko, umuwi ako ng bahay and ginawa ko ng sandwich si Sak kasi nakita niyo naman yung ginawa kong lunchbox ni Sak. Dalawang ano lang yun eh, dalawang biscuit saka apple, yun lang. Regular nga, pag half day lang siya, mas marami pa ang baon niya sa ganun na nakita nyo, diba? Kung follower ko kayo sa IG, makikita nyo pag si Sak ang naglagay ng baon niya, talagang puno yun. So, kanina, wala. Dalawang biscuit, tapos apple lang talaga. Wala siyang sandwich kasi nga alam ko, lang siya, half day. Kasi pag Wednesday talaga, half day lang siya. So, ngayon, tinitrain kasi sila kasi sa after Christmas, full day na si Sak. Sa school na siya. So, every day na siya full day. Kasi ngayon, di ba, ang klase lang ni Sak is Tuesday, Thursday, full day. Then, Wednesday, alternate, half day lang yon. So, kaya, ako naman, iniisip ko, half day lang talaga siya pag Wednesday. So, yun na. Yun yung nangyari. So, nagmadali ako umuwi ng bahay. Ginawang kong sandwich si Sak. And then, bumalik sa office. Pinabigay ko yung sandwich ni Sak. So, i-haul ko lang to para mayroon tayong kasi vlogmas nga wala naman kami mga ganap. So, wala masyadong alis-alis. So, grocery lang talaga yung yung ganap ko sa buhay ko dito. Tsaka pagluluto, paglilinis. So, kasi busy si Jan, wala kaming pinupuntahan pag ganitong season, like summer, wala. So, anyway, eto na yung frites. Eto yung pinabaho ko kay Sak. Ayan, kaya gutay-gutay na siya. Ayan, yung frites. Eto yung ham. Ayan. Binabaon din to ng mga bata. At saka ni Jan. Unahin ko to kasi kailangan na ito malagay sa ref.
Ito yung milk, yung full cream milk na 3 liters. Tapos, ito yung coffee ni Jan, yung ice break extra hot. Extra shot. Matapang to kasi meron nitong light brown. Ito yung matapang. Ito yung iniinom ni Jan every morning. So, kumuha ko ng 5. So, ayun. Kanina talaga, ito yung pag-grocery kong kabadong-kabado ako. Kasi sabi ko, paano kung maraming tao, tapos 11 na. Tapos nandun pa rin ako nakapila. Sabi ko, bakit iiwan ko itong lahat? Tapos magagalit sa akin yung sa coast. Yun na talaga naiisip ko. Kaya sobrang kabado talaga ako kanina. Tapos yun naman pala, wala. Tapos eto na, Yakult. 10 ang laman nito sa ganitong pack. So, bumili ako ng 2 kasi malakas sila dito. And minsan, napapainom din ako. So, sa amin yan lahat. Kami lang pala ng mga bata. Tapos, eto, wala nang laman. So, yan yung laman dito. Maganda to. Eto, kasi, eto, pang sa cold food talaga to. So, hindi masisira yung, yung mga ganito, yung mga malalamig na binibili mo. And, maraming nagtatanong kung eto raw ay libre sa calls. Hindi po, binabayaran po to. Pwede mo itong bilhin na $2.50. And then, pag nakalimutan mo naman ang ganito mo, mayroon silang plastic 15 cents yata. Yeah. So, ito yung eggs. Kanina, nakita nyo naman na inisa-isa ko yan na linilift. Kasi, ilang beses na ako na biktima ng egg, etong ganitong tray. Akala mo ang ganda tingnan, pero pag kinuha mong ganyan, ang tigas yung pala. Basag na sa ilalim. Minsan, 2, 3. So, ayan. Mabusisi na tayo sa eggs para hindi tayo maloko. So, ayan, ilagay ko muna to sa ref kasi kailangan to sa ref. Ito naman tayo sa isang bag. Ang laman naman nito is itong mga fruits. So, hindi ako kumuha ng apple kasi meron pa namang konting apple. Pwede pa to hanggang Friday. So, ang kinuha ko lang is banana. And then, watermelon. Mom. Yes, choco. Watermelon. No, it's purple. Tsaka mango. Kasi si Jan mahilig sa mango shake. So, $5 to 2 for $5. Tapos, ang laki niya. Pero hindi siya ganun kasarap nung tulad sa atin. Inoklet. Pero pwede na siya pang mango shake. And then, onions. Ayan. Ay, nag-hole na to. So, ayan. Wala na yan. Ilalagay ko rin to sa ref. Ito naman tayo sa bag na to. Ang laman nito is mga chocolate, tapos biscuit. So, eto muna. Bumili ako ng Cadbury na breakaway na ang flavor niya is milk chocolate. Kumuha ko ng 2. Masarap to. Ano siya? Wafer ba ang tawag dyan? Wafer. Ayun. Basta yan. Ayan siya. 2 yan. Tapos ito si Fredo. Cadbury. Biscuit to. Masarap din to. Ayan. 2 nito. And, ang paborito ng lahat, ito yung assorted ng Arnott's na biscuits. Masarap to. Lahat naman masarap pag Arnott's eh. And, etong Ritz. Etong mini Ritz. May 6 siyang laman. Individual to, kaya mas pwede itong pambaon-baon. Tapos, itong 24 fruits variety na sticks. Ayan. 24 pieces. Binabaon din nila yan. At si Holly, gustong-gusto niya yan. At saka itong mini toast, dinidip ko to sa yung mga bata, gustong-gusto to. Pag dinidip nila to sa yung sweet chili na cream cheese. Ayan. Tapos bumili ako ng ito, Ferrero. 3 nito kasi pang-regalo ngayong Christmas sa mga kaibigan. So, ayan. Bumili ako ng 3. O kaya sa family. So, ayan. Bumili tayo ng 3. So, yan na yung laman ng bag na to. Ibigid muna natin sila. Dito naman tayo sa isang bag. Ito, yung Arnott's na iba-iba yung laman. Variety na biscuits. May honey, chocolate, tsaka choco chips. So, may 15 pieces to. So, ito, yung kaninang baon nila sa pang-emergency na yon. Meron kasi dun sa pantry ko, dun sa pinakataas, nag-stock talaga ako nito just in case talaga na ganito, na hindi ako nakapag-grocery naman kasi may ganap.
So, eto yun, doon ko kinukuha yung mga pambaon nila. Kaya, may stock ako doon. So, yun nga, nagamit na. So, papalitan ko yung next week na lang. Kasi eto, para sa ngayon, pang-consume nila. Sa ngayon at sa mga darating na araw. So, yan lang. And eto pa, Arnott's na Scotch finger. Masarap to. Gustong-gusto nila to. Ayan. Baba. And eto yung split sticks na Kellogg's LCM. So, ayan. Lagi nyo na ito nakikita. May yogurt to eh. Isa niyan. Tapos, nakalo, eto yung Legos na tomato paste. What are you doing? No, Baba. Tomato paste. Ma, I don't know. Ala, kinukuha niya, nilalagay, binabalik niya sa bag. Tapos, eto yung potato. Maliit lang yung kinuha ko kasi meron pang tirang konti dyan dun sa binili ko dati na malaki. So, yung maliit lang ang kinuha ko ngayon. So, ayan. Tapos na tayo dyan. Ayan si Holly, binabalik niya sa bag. Tapos, dito naman tayo mabigat. Eto naman, sabi nga muna natin, binabalik naman ni Holly. Ito yung Coco Pops na bar. Kellogg's din. Ayan. Isa niyan. Etong Lee Snacks, yung may dip na cheese. 12 pieces ang laman nito. Tapos wala sila ngayon ng yung chocolate mousse. Meron lang sila strawberry. So yan, kumuha ko nitong dalawa. Wala yung chocolate. Masarap din yun. So dalawa nito. So, di ba walang chocolate? So, kumuha na lang ako nito. Ito yung Milo. 6 ang laman niya. Milo. Tapos, ito yung fruit box na Golden Push. Delicious. So, ayan. Yung Golden Circle yung brand. Dalawang binili ko niyan. Ibang flavor. Yung isa naman, pareho lang. Ayan, dalawa. So, yun. And ano pa ba, Holly? May nakalimutan pa ba ako? And ayan kasi si Holly. Eto, di ba last time bumili ako, first time namin bumili nung isang last week, yata yun. Eto yung request ni Kuya. So, hindi nila nagustuhan, pero ako nagustuhan ko kasi, siya, on the go siya. For example, nagmamadali ako, hindi na ako makapag-breakfast. Eto, pwede na to kasi ang niya, liquid breakfast siya na ang laman is strawberry flavor niya, pero may wheat bix na siyang mix. So, parang, na siya, ginawa na siyang strawberry milk na may wheat bix. I think. Ano yun. Basta yan, masarap siya. Brand niya is Sanitarium. Ayan, Sanitarium. Tapos, ubos na yung napi ni Holly. So, ayan. Wala na kasi ako makita yung box. Ewan kung bakit. Ganito na lang. Kasi kung may box, yung box talaga ang kukunin ko. Kasi 96 yata ang laman. Nakalimutan ko. Basta mas marami. Ito kasi 29 pieces lang. Kaya 1 week lang to kay Holly. Or more than 1 week naman. Pero pakunti na. So, kailangan mo na bumili para hindi ka maubusan. And ito na yung last, wipes. So, ito yung wipes ni Holly na Huggies. Ano siya? Fragrance free. So, wala siyang amoy. So, ito na. Yung marami nagtatanong sa inyo kung ilang beses ba talaga ako mag-grocery. Every week po, nag-grocery po ako kasi, nauubos nila agad ang mga ganito, lalo na yung mga pambaon-baon. Every week ko yan binibili. Hindi naman lahat pare-pareho kasi depende naman po kung ano yung nauubos. Like yung sa karne, syempre kinukonsume din namin yun. So, next week wala na kami. So, ngayon wala akong binili ngayong karne kasi may mga tira pa ako dyan na luto kahapon. And then, etong week na to, lagi kaming kumakain sa labas. So, mayroon pa akong mga tirang meat. So, yun muna i-consume namin. Then, pag naubos na yun, saka naman magbibili. So, yun guys. Yes, every week po ako banana na siya, oh. Ang ingay ng sidekick ko. Hinihingal ako. Napapagod ako, ha? Mine. So, ayan. Yeah, yours. So, yun, yeah. Every week po ako nag-grocery. Pero hindi naman ibig sabihin, laging ganito yung grocery ko. Pero ang lagi ko talagang kinukuha pag nag-grocery is etong mga pambaon ng bata, fruits. Kailangan ko yan every week.
And yung ano pa ba, syempre yung oil hindi naman yun every week. So every other 2 weeks siguro yun. Tapos yung sugar, tapos yung iba-iba pang mga gamit. So hindi ko yan kinukuha every week. Yung kinukonsume lang talaga namin na everyday, kailangan ko yung palitan kasi syempre kakain tayo. Tapos yung eggs, every week ko din yung kinukuha. Yung milk, every week ko din po yung kinukuha. Kaya hindi pare-pareho. Hindi pare-pareho ganito ang grocery ko. Iba-iba po. Depende po kung anong wala sa amin. Kailangan pong kunin. So yun lang po. And yeah, yun na yung vlog. Kasi may linaban ako. Bago ako umalis, nag-load ako, magsasampay ako, and then yung sinampay ko mga damit nung isang araw, na dapat kukunin kahapon, ngayon ko palang kukunin. Tostado na yun. Yung mga damit yun ni Holly. So yun ang gagawin ko. Ipuput away ko to, and then maglilinis. Kasi ang dami. Umalis ako na hindi naglinis kasi nga nagmamadali ako kanina. Ha? Thank you. Kasi maraming, yun na nga, hindi ako umaalis ng bahay pag hindi malinis ang bahay. Kasi alam mo yun, parang pag uwi mo, makita mo yung bahay mo, parang pagod ka na kasi ang dumi. Hindi ko talaga, ngayon lang kasi sobrang busy talaga yung namin, yung etong mga araw na to, at sa mga darating na araw busy. So kaya nga dapat Monday, ngayon Wednesday na yung yung grocery, kaya parang na-miss na yung schedule. So yun lang, nagkwento na ako. No. So, bukas na lang ulit. Say see you na. Come on. Come on. Ayan na siya, oh. Say see you. Remove your mask. Say see you, guys. Say see you. Yeah. Okay, maglalaba pa si Mama. Magsasampay na lang pala, tsaka mag-vacuum. So, and then, ipuput away ko yung mga hinugasan ko kagabi kasi hindi ko rin yung naput away kanina o kagabi kasi sobrang pagod na ako. And then, mag-i-edit pa mamaya. Hi, guys. Buhay, Hi, Vlogmas. Hi, guys. See ya. Okay, guys. Bye. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Pasensya na kung magulo na naman ng ating haul. Bye. Say bye. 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 Flying kiss. Say Merry. Dano. Say Merry Me. Christmas. Yes. Okay, bye. Majuk. Okay. Merry Christmas. Papa, ha? To you. Pahabol lang. Gusto niyo ba akong gumawa ng pantry tour? Pantry tour talaga. Gusto niyo ba makita kung ano ang laman ng kung paano ko siya i-organize? If you do, please comment down below para magawa natin. Kasi hindi ko na alam kung ano pa yung gagawin ko sa vlogmas nito kasi wala naman kaming ganap talaga. Si Jan busy sa trabaho. So ako ang ginagawa ko lang naman ay maglinis sa bahay, maglaba, tapos yan, grocery once a week. So yun lang. Tapos magsha-shopping pala tayo bukas. Bukas pala magsha-shopping ako. Christmas shopping. So yun kasi full day sila Sak tsaka si TJ. So hindi ko sila kasama. Makakahanap ako ng mga pangregalo natin sa kanila. So yun. So comment down below, okay? So yun lang. Pinahabol ko na. So bye! Say bye, Baba! Say bye! Nakalimutan. Meron pa pala isang bag. Ito yung mga juice. Ito yung berry na juice na apple, mango, banana juice. Tapos ito yung isa naman, apple pear juice. Tapos ito yung... Oh, don't step on that one, Baba. Tapos ito yung orange mango na iniinom ni Jan. So, ayan. Ito ang kulit, oh. Yes? O, yun lang. Mom! Oh. Ayan na sila. You went grocery. Yeah, I get you something so you're not gonna nag mommy why I'm not doing grocery. So, ayan. Wala pa umaga. Ayan na sila, ah. How's your transition of school? Good. Good. No. I buy so many toys. My favorite. Yes. Ayan, chine-check na nila, oh. Karong laman. So, finally, you got food, Kuya. What is it? Oh, how about you? Ayan. Yeah. No. Yes? No, Pinkie Ponies are awesome. Yeah. So, ayan na. Snacks time. Yeah. They don't have the chocolate mood. That's why I get the Milo one. But they have the strawberry one. Yeah. The mousse strawberry.
So, ayan. Hindi pa ako tapos maglinis. Naglilinis pa ako. Ayan yung milk ni Holly. So, yun na. Ayan. Hindi pa ako tapos maglinis. Mom, Milo's part of chocolate. Yes. Mom, mine is chocolate.